Share ko lang ho para madali yung pag-drain ng coolant Toyota Innova po to 2019. After ko siyang ma-drain, din-drain ko muna siya. Kuha ko na almost 6 liters. After ko siya na-drain, sinalinan ko na siya ng coolant. Nakapaglagay ako ng 4 liters. Nung 4 liters na siya, hindi na siya napuno na. Ngayon, may nakuha kong gadget na nakuha ko sa Lazada, itong parang suction, one way. Kinabit ko rito sa breather, papuntang breather. So yon, bumaba yung coolant habang binobomba ko siya. Yon, para the best, at hindi nyo napaanda rin ang makina nyo. O yan o, habang bobombahin ko. Ayan o, bumaba na ang coolant. Ngayon, sasalinan uli natin. Para makita. Atin. Napakadali palang gawin ito. First time ko magpalit ng coolant. DIY. Napakasimpleng gadget. Nakita ko rin lang sa YouTube to. Ayan o. Para hindi nyo napaanda rin yung makina nyo at hindi kayo mag-aabalang bomba. Puro hangin ho yan nasa loob. Kita nyo yung coolant bumababa. Yun, napakasimple, hindi nyo na dapat paanda rin. Okay, sali pa tayo isa. Nako, hindi mabuksan. Anyways, ganun lang ho. After nito, bababa naman siya, masasali na. Pag nasalinan siya, ayos na.